Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. Baka gusto nyong malaman kung ano yung mga usual na bilihin namin kapag kami nag-grocery at kung magkakano ba sila. Samahan nyo kami para mag-grocery kami today para for the week. Yun yung aming supplies for the week. Kung gusto nyo magkaroon ng idea magkano yung mga gastusin, ano yung mga bilihin namin, ano yung kadalasan naming binibili, sumama kayo sa amin para makita nyo. Right kids? Where are we going, kids? We're going to work. Thank you. Dito sa amin, once a week lang kami mag-grocery. So, alam naman namin kung ano yung kadalasan naming mga kailangan. Isang beses na kami nagpupunta sa grocery para matipid. Kasi kapag pabalik-balik ka sa groceries, marami kang mga nabibili pa na hindi naman kailangan eh. Nag-stop lang tayo dito sa may gasoline station para bumili ng coffee kasi masarap yung coffee nila dito. Ayan, dito kami sa Coles Express. Kuha tayo ng $1. $1 yung bayad sa kape. Two of that? Ayan yung coffee, $1 lang. I wish I could have these. We're going to the other one. Cappuccino small. Ayan, tapos mga bata naman yung nakuha. Meron silang, what do you have kids? Yes, donut. Donuts. See that? Broken. Yes, no. Okay, bayaran mo natin itong kape. Ayan, ito na natin yung coffee. Ayan, punta na tayo sa breakfast muna tayo, mami. Ayan, breakfast muna kami dito sa Subway. Ano gusto mo? Ayan, wala daw silang tinapay pa, mga wraps lang yung available. So, hindi na kami tumuloy. Itong problema dito kapag hindi na tourist season, wala na masyadong mga tao, yung mga tindahan, mga limited na ang ino-offer na services. Yung iba sarado na din. So, magmamakdo na lang siguro kami para makapag-breakfast. Ayan, dito tuloy kami nabagsak sa McDonald's. What do you want, mommy? Brown cheese pocket. Number 72. Ayan, binigyan sila ng manager ng balloons. Kids, can you show your balloons? Ayan, okay na yung, ito na yung aming food. From healthy breakfast sana na Subway, dito tayo na uwi, ano. Kain tayo. I forgot to order a burger, but I do want.
Hmm? What? Yeah, it's time to go home. Hello! Kuya Nick, oh? Sachi! You wanna vlog inside? You wanna vlog inside? Yan, dito na kami sa Kohl's para magsimulang mag-grocery. Yan, pakwan. Ito yung unang binili pakwan. $2. Lemon. Magsimulang magmukhang Kitty switch it. directed for kids. Does she switch the camera? What's up, everyone? Someone's tired of our company. Thanks for being my channel. My name is Sachi and I'm Broome. Today, we at the shops to buy food because we ran out of food. Tomatoes. Happy birthday, Lolo and Lola. Happy birthday, Lola and Lola. No, it's not their birthday. Then why would you say so? What's that? That's not lettuce. That's celery. I forgot. What is that for? I don't know. What's up, everywhere? Are you saying yes? Kamusta kayo? Kamusta kaya? Nangakabi. Thanks for my channel. My name is Sachi. That's the online Broome. And today, we got to buy vegetables and also fruit. That's make us strong. And after that, we gotta go home. What have we got there, Sachi? That's cabbage. Yep. Don't drop it. Ayan, dito naman kami sa mga meat section. Ayan, mga presyo niya. Si Sachi gumagawa ng smiley face. Sachi's drawing a crazy face. Where's the nose, Sachi? Oh, that's... Ito, pakwan. $2 per kilo. Saging, halos $4 per kilo. Buji. Ayan, mga milk. Kapag kasama tong dalawang to, talagang hindi matigil tong sa kalikutan tong dalawa eh. Sachi holds a giant baby. Ito naman, mga eggs. Ayan, $4. Iba-ibang brands. I get the cat. I get the salty taste. Ayan, chicken thigh.
chocolates. Muji, what's that? Is that the list of what we need to buy? Okay, so patapos na kami yung mag-groceries. Ayan, puno na yung cart namin. So we're just finishing up. Dito kami ngayon sa mga Christmas decorations. And Sachi. What's going on, Muji? Where? Okay, so tapos na kami. Magbabayad na kami ngayon. So tingnan natin kung magkano inabot itong aming grocery. Ay, napagod daw itong dalawa kaya naupo muna kami dito. Maghanap muna kami ng maupuan. Sachi, you're tired? Yeah? Nakabayad na si Mami. Tingnan natin kung magkakano yung inabot. Okay, so lahat ng pinamili namin ay umabot ng hindi mag-focus 206.46, total of 58 items. So 206.46. Ayan, so ang nagpamahal na lang talaga sa mga groceries namin is yung mga karne eh. Ayan, so nakita nyo yung mga tigi $11. Yung ribs, salmon, beef gravy, ayan. Ayan. Tuna. Para sa aming fish. Okay, so ito na lahat ng pinamili namin. At tulad sa Pilipinas, bawal na rin ang mga plastic bags dito. Kaya meron kami mga eco bag na mga makukulay. So $206.46 yung inabot ng pinamili namin. Sa current exchange rate na halos 35 pesos sa isang Australian dollar, halos 7,200 pesos yung aming grocery ngayon. So ayun, ano sa palagay nyo? Mahal ba yun o mura? Comment na lang kayo dito sa comment box, okay? Ayun guys, so pauwi na kami. Tapos na kami mag-grocery. Pauwi na kami. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Say bye! Bye!